Susubukan ko lang. Taga Bulacan kayo tayo, no? Iyan lang. Okay. Pwede na. Sige na. Salamat tayo. Ayan lang ang kaya nyong itayo, ha? Salamat. Yan. Tingnan mo kung magbabago. Sige tayo, kalas ng kalas. Huwag mong galawin tayo. Ayan na. Bumapasok na lahat yung dasal. Sige. Maniwala ka sa akin. Unahin mo. Huwag lagi dyan. Doon. Pababa tayo. Pababa. Oh, pag nagmula ka dyan sa baba, dito lang tayo. Mata, tenga, bibig, yan, likuran. Sige. Pati ilalim tayo, karasin mo tayo para makapasok tayo ng dasal tayo. Hindi tayo makapasok. Sige, tulungan mo muna siya. Huwag kang mag-alala. Huwag mo lang ididilat yung mata mo, pakiusap ko lang sa'yo. Huwag kang didilat. Oo. Sige, kalas tayo, kalas. Magkiwala ka sa akin, makakatayo ka. Sige, kalas tayo. Kukuryentehin muna natin siya para makakalas siya sa mga katawan mo. Sige, maniwala ka. Tatay pa. Huwag mo na iangat tayo yung damit mo. Kalasin mo lang. Basta idikit mo na yung palad mo. Automatical na yan tayo. Parang magnet na kami mo. Kalas mo na kalas. Sige tayo. Bilisan mo lang tayo. Sakit. Huwag mo intindihin ito sakit. Intindi mo kalasin yan. Huwag ka maingay tayo. Hindi ako makapagdasal sa'yo eh. Tinuro ko na nga sa'yo kanina eh. Basta tinuro ko na sa tao, automatic hindi makakapasok sila. Ayaw ng Diyos. Ubus tayo. Simula ulit sa taas. Sa ulo, mata. Tapos balakang. Tay, bilis mo tayo kalas. Ganun tayo. Huwag ka matakot. Kalas mo. Sige. Kalas. Uba. Lahat. Huwag mo intindihin yung nangangawit. Ayaw niya lang ipakalas. Maniwala ka sa akin. Hindi to iinit. Maniwala ka sa akin. Yamang, bilisan mo. Pinakitaan na nga kita kanina. Dinemo ko lang sa daliri mo. Sige, lahat tayo. Batok, tenga. Pati ulo nyo para makatulog na kayo. Ipagpag mo lahat yung mga alikabok na sa loob ng katawan. Sige, kahit itapon nyo sa akin, walang problema. Huwag mo lang itatapon sa mga tabi-tabi mo. Sige, diretso ng diretso. Ama, huwag kang didilat. Huwag mo na itaas yan tayo. Basta automatic na yan. Sige, tapo naman, huwag kang didilat. Nakamagnet yung kamay mo. Nasisipsip niya lahat sa kanya. Sa pangalan ni Jesus. Lalagyan natin ng visa tayo. Sige, kalas tayo. Huwag mo na kalas ng kalas. Ama, huwag kang didilat, ama. Tay, kalasin mo tay. Gusto mo makalakad muna, di ba? Patutulugin ko muna para makatulog yung diwa nyo. Wala talaga. Mahinang-mahina yung espiritu nyo. Wala tayong magagawa. Di ba? Sinabihan ko na kayo. Hindi ko makukontrol ang init ng ano, pero huwag kayo mag-alala. Walang mapipinsala sa inyong katawan. Kausapin nyo siya. Wala ulo. Oo. Wala ulo. Tenga. Sige, kausapin mo siya habang nagdarasal ako. Kailangan matanggal tayo ng 7 minutes tayo. Maniwala ka. Kalas tayo. Yamang, ulo ulit. Pababa. Yan. Sige, kalas ng kalas tayo. Sa isip lang. Ikaw, pabalik-balik lamang. Sa ulo. Ubos. Ubos. Yan, tenga. Pangubos na yan. Sige, lahat. Sige. Balakang. Para makatayo kayo ng gusto. Para magkaroon ng power. Tapos mo lahat yan. Sige. Huwag mo intindihin yung sakit tayo. Yung hagot niya. Bilisan nyo tayo pagkalas tayo. Pakiusap lang tayo. Hindi ko ito makokontrol. Maniwala ka sa akin. Tinatansyan niya lang ng magnet kung gano'n. Huwag mo ito intindihin. Wala itong sakit. Isip mo lang yan. Sige, kalas. Wala ulo ma, sige. Para mawala na yung bukol mo. Tapon mo na. Mawala na yung sakit mo. Isipin mo, wala yung pinuntahan mo, ha? Oo. Kaya, Ulo mo. sige. Ama, Isipin mo. hagurin mo na hagurin yung ulo mo. Huwag kang Ma, didilat. ulo, huwag kang didilat. Hindi kita iniipitay. Idinidikit ko lang yung 3 daliri yan. Napakaluwag niya, no? Ama, Oo. hagurin mo na hagurin. Nagurin yung katawan mo. Sige. Magkakaroon ng power yan. Magtiwala ka lang. Napakalambot. Halos na, nakakalas na nga yan, no? Makapatong lang yan sa loob ng daliri nyo. Oh. Kalas. Yamang, ulo, pababa. Sa pangalan. Tuloy lang, ama. Diretso. Kalas. Sige. Amang, gusto mong gumaling, tuloy-tuloy mo, amang. Lumalambot na tayo. Kalas ng kalas. Amang, tuloy-tuloy mo. Ubus. Kunting tiis lang. Kung tintiis lang. Eh, pag tinurukan nga tayo sa ngipin na bubunutan tayo, makakaramdam pa rin tayo ng sakit. Ng hagot. Sige. Agad, amang. Ulo, Sige. amang.
Ulo, yan. Mga Ulo tenga nyo. mo. Isang kilikili. Habang nilalagyan ko ng dasal lahat. Tagiliran mo para makalakad ka. Sige, amang, tuloy-tuloy Ilang mo, minutes na yun amang. kaya? 5 na. 5 pa lang. Nasa 10 minutes pa tayo, may 5 minutes pa tayo tatay. Bilisan mo tayo. Kaya amang. Pakihanda ng tubig Hagod lang. ang hagod. Tubig. Oo, isang baso, lagay mo lang dito. Sige tayo, konti na lang tayo. Amang, tuloy-tuloy mo, hagod, Sige. amang. Sige, kalas na lang. Patong yun. Ayan, patong yun dyan. Lumambot na. Hindi na masakit oh. Kanina masakit yan oh. Oh, wala na oh. Kaya amang. Konti pa tayo. Mama na ulo, amang. Amang, Umpisa nyo, maniwala ka sa akin, mawawala yan. Nawawala na oh, nadidiinan ko na dapat nasasaktan ka oh. Oh, kalas. Kaya amang, hagod. Sige, mamaya mo na yan. Magpasalamat ka na sa Panginoon. Sige, kalas na kalas tayo. Maniwala ka sa akin. Tumabi ka ng titi. Ayan na, nakakaramdam na ako ng matinding kilabot. Ibig sabihin, umaalis na sa sobrang katawan mo. Umangat na. Kaya Sige. amang, amang hagod. Amang, hagod na hagod, huwag kang didilat, amang. Huwag Huwag kang, kang didilat. huwag kang mandadaya ha. Huwag kang didilat. Parang gusto mong Di gumaling. ba sinabi ko sa'yo kanina, pinipisil-pisil ko to, hindi natin to umiyak-iyak natin. Kalas. Amang, huwag kang didilat, tuloy-tuloy mo, amang. Amang, diretso. Huwag kang Amang, didilat. konting tiis lang. Para gumaling ka na. Sige. Hagod yung ulo mo, hagod yung ulo mo. Ulo, amang, Malambot ulo. na. Nawawala ni sakit niya. Yan, hanggang mata. Oh? Nawawala na. Hindi ko naman malambot na. Kaya amang. Sige, Amang, tay. tuloy-tuloy mo, konti na lang. Hagod. Mula ulo. Sapat. O, nababawasan o. Hindi no. Sige, kalas na kalas tayo. Amang, sige. Amang, ulo. Amang, kalas mo, kalas. Diba sabi ko sa'yo, kahit katiting, kahit konting alikabok, wala kang ititira. Kahit anong galaw ka rito tayo. Pag sinunod-sunod ko to ng dasal, hindi na to sumakit. Ibig sabihin, magaling ka na. May konti pa oh. Sige, gumagalaw pa oh. Amang, himas ng himas, Ulo, amang. amang. Konting tiis na lang. Ayan, tuloy-tuloy mo, amang. Pababa. Tawag dito tayo linis lang. Tawag sa spiritual dito linis lang. Linis lang to, pero kakaibang linis talaga to. Sige tayo, kalas. Bilis. Konti na lang. Sige. Sige pa tayo, kalas ng kalas. Amang, amang. Amang, tuloy-tuloy mo lang. Kalas. Ulo, Sige. amang, ulo. Kalas. Kandidilat, amang. Sige. Kandidilat. Sige, huwag kang matakot. Huwag kang didilat, Alisin amang. mo ang takot sa iyong isip. Oo, sabi mo sa Panginoon, huwag mong tawagin ang mga anak mo, wala silang magagawa, kundi ang tawagin mo ang Diyos. Sige. Sige. Malambot na tayo, konti na lang tayo, nadidinan ko na oh. Malapit na nga ako dito sa ano mo oh. Hindi ka na nga nasasaktan. Kalas na kalas, sige. Lumiliit ang tiyan mo. Sige tayo, umiinit na, ayo, konti na lang, makakalas na siya oh. Konti na lang oh. Pagbaba. Yan, huwag kang iba. Sa likuran, meron pa, sa may bato. May batok, Batok, iba batok. sa bato. Huwag kang didilat. Sige, tutulungan kita. Huwag kang didilat. Yeah, sige. Sagad mo yung katawan mo. Sige, ilayin mo muna siya kasi wala yung power dahil nasa dito yung power niya sa power. Yan, huwag kang Sige. didilat. Kalas Mga tayo. batok mo, amang. Batok. Mo, imatin mo. Sige. Yan. Konti Ima, pa. bababa. Sige. Kunti na lang yan. Sa batok tatay. Habang sinasabi ni Magnetico. Sige. Ilalim ng ano, tenga. Ano ba tag dito? Dito malapit sa may panga. Yan, ilalim. Dito. Kalasin mo dyan. Yan. Yan, dyan, dito. Kalasin mo. Kunti na lang. Huwag mo itong intindihin. Huwag mo isipin masakit. Sige, himas, amang. Amang, himas. Himasin mo yung bato. Huwag mo nga ito intindihin. Kasi tingnan mo, nawawala na nga maniwala ka sa akin, no? No, no, alos hindi ka na nga nakakaramdam ng sakit plus. Amang, kalas, himas, himas. Amang, yung ulo. Hanggang Ulo mo. bato. Dito, sa may gilid, sa may balakang muna, unahin nyo para lumakas. Huwag mo nang iangat yung damit nyo tayo. Kalas lang. Maniwala kayo sa akin, mawawala na. Yan. Dito sa kabila, sa kabila likuran. Doon, sa may balakang. Sa likod, amang. Huwag kang didilat. Huwag kang didilat kung gusto mo lang tumayo, ha? Sige, wala pang power yan kasi hanggang nakadikit yung stick sa kanya. Yan, yung balakang mo. Yan, yung sige. ano. Kaya himasin mo yung batok mo, amang. Himas. Tapon ng tapon. Tapon mo na yung tapon. Nang wala na yan. Yan, amang, himasin mo na himasin, amang. Sige tay. Himas. Himas. Huwag kang didilat. Huwag mong pakalaman yan. Yan ang pakalaman mo, kalasin mo. Huwag mo intindihin nyo to tay. Basta kalas lang, konti pa. Ilang minutes na yan kuya? Bayawang mo.
Magti-10. Sige, kalas pa. Meron pa tayong 2 minutes, 2 seconds pa. 12. Eksakto sa 15 minutes tapos na to. Amang ang balakang mo. Para makalakad ka. Balakang tay, balakang. Nasaan ba yung balakang? Nasa likuran. Kalas. Kunti pa. Sige, amang ang balakang. Ang likod. Sa may likod. Sige, yung balakang lang tayo, huwag mo muna intindihin yan tiyan. Ako bahala dyan sa tiyan mo. Kalasin mo yung balakang. Kasi, Balakang mo. Likod mo. huwag mo na. Oh, meron pa. Ako mas marunong pa kayo sa amin. Gagawat eh. Meron pa. Sige, hinasahin mo. Sige. Sige, ako bahala dito sa tiyan nyo. Akong kakalas nito. Basta intindihin nyo muna yung sa taas. Balakang mo. Sige, kalas. Kalas. Tagas, amang. Amang, hagurin mo na hagurin, amang. Balakang mo, amang. Balakang sa likod, Amang, sa likod. balakang. Balakang nyo tayo. Sige, baba nyo lang ano. Sige, wag mo nang intindihin yung wag mo nang automatic yan tayo kahit sa damit. Kung hindi mo na kailangan hawakan. Yan. Yan, ganyan. Ayan, tuloy mo, amang. Tuloy-tuloy lang. Sige, Tuloy-tuloy lang, amang. Amang ang balakang, wag yan. Balakang. Yan. sige, lahat, kalas. Kaya may bumabang lamig tayo para... Sige, konti pa. Sige. Amang, himas. Huwag mo intindihin sakit tayo. Malambot yung tiyan niya. Oh. Konti pa. Hindi pa dapat ganyan kalambot yan. Dapat matinding lamig. Malambot. Sige, kalas na. Konti na lang. Ay, huwag mo intindihin yung init tayo. Intindi mo, gumaling ka. Huwag ka mag-alala. Kahit galos, walang galos yung daliri mo. Maniwala ka sa akin. Pag gawin natin, tatakbo ka na. Kaya amang. Kalas tayo, kalas. Amang, himasin mo. Konting tiis na lang. Gusto mong Balakang, gumaling eh. amang. Ang balakang. O sige, hinto mo muna. Ako bahala. Diyan ka lang. Medyo lalakasan natin ang dasal, ha? Sige. Umayos ka ng upo lang. Diyan. Okay na yan, ha? Sa pangalan ng Ama ng Espiritu. Huwag mo intindi sakit. Tiisin mo lang ng konti. Iinit to kasi na dati, ha? Sa pangalan. Sige. Sipa nyo tayo. Hila. Sige. Sige. Lumakas na daw. Kung nga, lumakas na talaga. Huwag gagalawin yan, ha? Huwag mong gagalawin. Relax lang. Huwag kang didilat. Huwag ka mandadaya, ha? 12 minutes. Amang. 12 minutes Takbo na ka kaya? na pag gawin natin. Gagawin natin 15 minutes na parang sakto. Okay. Maniwala ka, tatayo ka. Teka lang, wala pang power. Wala pang power. Yung may power na. Sige, sipa tayo. Sige, eat. Huwag mo intindihin yan. Kapikit. Huwag ka munang gagalaw, ha? Amang, wag kang didilat, amang. Saglit lang, ha? Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang to. Alin ang uminit dito? May mainit? Peras mainit. Walang sakit, pero mas mainit. Sige. Huwag kang O, huwag mo didilat. gagawin tayo. Uminit. Amang, huwag kang didilat. O, yan, ganyan lang. Concentrate. Huwag mo muna galawin yung chinelas mo, ha? Saglit lang. Idikit mo yung paa mo, yung tuhod mo. Yan, kumanda ka, ha? Iinit to ng todo, ha? Huwag kang didilat. Hindi ko to mapipigilan para bumaba yung sakit nyo. Gayahin mo ako, Panginoong Jesus. Gayahin mo ako, tay. Panginoong Jesus. Panginoon po. Panginoong Jesus. Panginoon Jesus. Amang Nazareno. Amang Nazareno. Ako po sino? Magpakilala ka sa Diyos. Alam naman ng Diyos kung sino ka. Sabi mo yung pangalan mo. Ricardo Santos po. Ricardo Cruz Santos. Naniniwala ako. Tumunod ka. Naniniwala ako. Naniniwala ako. Sa araw na ito. Po. Sa araw na ito. Sa araw na ito. Ako'y gagaling. Ako'y gagawin. Sa inyong mapagpalang kamay. Panginoon, Panginoon. patawarin mo ako Patawarin ko. sa aking nagawang kasalanan. Sa akin. Nagawang kasalanan. Sa akin na gawang kasalanan. Sa isip, Sa isip. sa salita, at sa gawa. Sa gawa. Panginoon, Panginoon. Dismain. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpag mo. Amen. Pagpag mo yung paa mo. Uminit pa to sumakit. Parehas po. Ano nga, parehas mainit ba sakit? Hindi. Hindi masyado. Hindi na masyado.
Idilat mo yung mga mata mo. Dilat. Tumingin ka sa akin. I-straight mo yung paa nyo. Ibukan nyo ng konti. I-straight nyo, ganyan. Ganyan tayo. Ganito katulad ng paa ko. Pero ibukan nyo ng konti. Yan. Umanda ka. Tumingin ka sa akin. Titigan mo lang ako. Tayo. Pagpag mo yung paa mo. Lakasan mo. Upo. Antay mo. Bibigyan ko pa ng power. Huwag mo pabibitawan. Nakakatayo na siya. Lalambot yan pag umalis yung cross. Ano pangalan niya ulit? Ricardo. Ricardo Cruz Santos. Santos. Inom tayo. Kalahating baso. Sige. Mag-17 na. Hop. Sige lang kuya. Walang problema. Walang problema. Sabihin mo yung Jesus name. In Jesus' name. Tayo. Upo. Tayo ulit. Upo. Inumin mo ulit to. Pagpag mo yung paa mo para bumaba yung kuryente. Inom. Tapos, magtsinelas. Walang sugat yan. Mamaya papakita ko sa'yo. Ubusin mo tayo. Wala kang ititira kahit katiting. Sigaw mo, Panginoong Jesus. Pag nalok mo yung tubig. Sabi mo, Panginoong Jesus. Lakasan mo tayo. Panginoon Diyos. Amen. Amen. Tayo. Huwag ka matakot. Tayo. Pagpag mo yung paa mo. Lakad. Igalaw mo lahat. Sige, hawakan mo yung tiyan mo. Ano masasabi mo, Amang? O, hawakan mo lang. Ano? Ano? Ano pakaramdam mo, Amang? Mahusay. Kulang pa nga eh. Nasa 80% pa lang tayo kasi naaalala ko yung puro kasabihan ng sakit eh. Gusto ko 100. Masakit pa, Amang, yung ganito mo? Subukan mo, sundutin mo ito ngayon tiyan mo. Sundutin mo daw yung mga Iangat mo yung damit mo. Kasi kanina mo pa inaangat-angat yan eh. May pag ginawag. Yan. Lakasan mo, hindi, alisin mo muna itong pag ano niya. Itong ano. Sweater. Ano? Para hindi siya Dahil mahirapan. palang damit eh. Ang dami-damit ni tatay. Sige, pukpukin nyo tay. Panginoon sa mga Iganon nyo na lang tay. wala na. Nawala, di ba? Lumambot yung tiyan nyo. Oh. Oh. Lalakas yung balakang nyo tay. Ilang minuto lang, antayin mo kasi hindi pag ganun kabilis kumalat yung tubig kasi mabagal yung pagkakakalas mo eh. Oh, sige. Tay, ganun ulit yung paa mo. Tumalab na yung gamot. Sinabi na ng magnetiko. Huwag mo natanggal yung tsinelas nyo tay. Walang pasayan ha. Lakad ulit kayo. Hindi na kayo may hilo. May power na. Nakakalat na daw. O, galawin nyo yung tiyan nyo. Sundot-sundutin nyo. Pati yung balakang nyo. Pati leg mo. Tingnan mo kanina. Sabi mo, may bumubulong-bulong sa tenga mo. Tingnan mo kung may bumubulong pa. Salas. Ay, tingnan mo kung may bumubulong pa. Pakiramdam mo pala. Sa tenga nyo. Wala akong narinig. Wala ka na naririnig. Parang kung hindi na tumutuloy. Wala na. Nawala na yung kumikiliglig. Kung paano narinig natin kasi. O, ayan na lang yung naririnig mo. Oh, Pero ngayon, wala ka na naririnig. Wala na tay. Wala na. Lumambot yung tiyan mo. Tingnan mo. Oh, ang lambot niya na oh. dati hindi ko Oh, hindi mo mating. Kanina ginagano ko, tumaatras yung ano ko eh. sakit. Oh, walang galos yan tayo. Oh. Walang paltos yan ha. Pagtatapos. Dito, pakitanggal tayo. O yan tayo. Oh, walang paltos yan tayo ha. Parang pinapa. Parang pinapaso. Kasi nga liwa pinaliwanag ko sa'yo. O, kita mo nakakaganyan ka na oh. Oh, hindi mo napansin. Kasi, di ba pinaliwanag ko sa'yo, pag ayaw papasukin ng Panginoon, ang tatawag doon, linis. Mayroon pa akong taktikang gagamitin sa inyo, kaso nasa pangalawa pa lang tayo. Okay na yung sumapat sa'yo. Hindi ko nga mapapigilan ang init niya kasi ganun din katindi ang nararamdaman mong sakit. Kung gaano katindi nararamdaman niya, ay nararamdaman mo, balance lang yun. Walang hindi pwedeng sumobra doon. Matindi ang init. Eh, kulang pa nga eh. Nasa 85-90 lang ang percent ang binig na andun eh. Kailangan na. Init pa. So, ganun na
pakiramdam. Kaya naman, kumusta pakiramdam O mo? bakit nakaganyan yung paa nyo? Di ba hindi nyo naman natataas yan kanina? Hindi nyo napansin nagkaroon power? Mamaya pagsakay sa bangka, ama, pagsakay natin sa bangka, tumalong ka na. Masakay pa sa bangka yan. Bakit ka ng mga anak ko? Anong masasabi mo sa Panginoon, tay? Salamat po, Panginoon. Di ba sabi ko sa'yo, 99 lang ang kailangan ko, piso lang ang kailangan. Salamat sa Panginoon. O, di ba nakaganyan ka na? Lumambot na yung tiyan mo. Yan tubig na yan na inom mong healing water. Sisip-sipin niya yung laki ng tiyan mo. Ilalabas niya yan sa dumi mo, kaya sa ihi nyo. Pag nailabas niya na yan, tuloy-tuloy na. Kaya nga kayo pinakuha ko kayo ng tubig para maging tuloy-tuloy niyan, 2 weeks o ano. Kahit 3 kutsara lang, alayo niya. Hindi, makakakain na kayo, tay. Maniwala kayo sa akin. Lahat ng kakainin nyo, tatanggapin ng Kumain ka katawan nyo. naman, parang holy lang. Wala na. Ligi. Lilinisin niyan, tay, kasi yung tubig niya kakaiba. Parang may dugo. Lahat yung tayo mawawala. Kaya yung unang ihi mo, wag mo munang pansinin kasi marumi pa yon. Pangalawang ihi mo, medyo lilinis na. Pangatlong ihi mo, tuloy-tuloy na. Kung dito, susukan na. Dumigay na ako. Okay na yan, tay, ha? Nakadikwatro na kayo. Parang nasa ka pa dyan sa upo. No, ang sarap-sarap pa ng upo ni tatay. O kanina, hindi nakakaganyan yan, ha?